ang checkpoint. Hmm. Pag paunungon ka. Okay ra, may problema kay ang plito mo ko na bro. Di, may Ang kwan na may plito ano si Oy niya. Ay, di lisensya. Kira. Ato na tayo, init kayo. What's up? What's up, malagan? Hinay la? Ayan, si Zico bro. Oh. Ayan. What's up mga lagan? Here we go again, here we go. Lag ni San Miron no. Pero actually, tabay ra ko na niya pa dong sa kuan. So, dire na ako na checkpoint dire niya. O tan-on ko, ay ignore na ako nga dong ko. Anyway guys. Woo! Ayan. Ha? Oh, sige. Kaya bala. Oh. Bagay kaniya sa yung adventure gear no from Oz Racing. Alright, imagine guys, so yupon maganit ta sa kilid ani dump truck nga wa patay barrier sa mo tay natay barrier, di ba? Grabe turbo sa ni siya ay. Woo! The fog na diri bisag dili bugnaw. Yan. Tudloan di ka upuan. Asa ka mo. Woohoo! Ito na lang. Alright, medyo traffic yun dire guys. So mura gid siya dili quarantine yan. Pero okay na lang. Okay. Woohoo! Sabing kainit ay. Makaluya. Right? Mga Jugis definitely mga Jugis. Righty. Sino lang no sakit kaya kung mataron halang kay tungos kay init and wala ko taron tulog gikan sa trabaho. Pero laban lang tayo, laban. Grabe sa gutot na eh. Paunas ma'am. Ma'am. Alright. Giveaway to guys. Okay. So kung ako rosa dre no, ako ba asan ako pa dong. Kana bigli ko unon dre eh. Kaya curve dire ba?